Signal number 4 sa Batanes habang tumitindi si Julian. Nakataas na ngayon ang wind signal number 4 sa Batanes at sa hilagang silangan na bahagi ng Babuyan Islands, ayon sa pag-asa sa kanilang 11 p.m. bulletin. Malaki sa matitinding epekto mula sa lakas ng bagyong hangin ay posible sa alinman sa mga lokalidad kung saan nakataas ang wind signal number 4. Inaasahang panandali ang magiging super typhoon si Julian sa Martes matapos dumaan sa Batanes, sabi ng State Weather Bureau. Ang Tropical Cyclone Wind Signal No. 3, samantala, ay nakataas sa natitirang bahagi ng Babuyan Islands, habang ang TCWS No. 2 ay nasa mainland Cagayan, Apayao, at Ilocos Norte. Ang mga sumusunod na lugar ay nasa ilalim ng TCWS No. 1. Ilocos Sur, La Union, Abra, Kalinga, Ifugao, Mountain Province, Benguet, Isabela, Nueva Vizcaya, ang hilaga at gitnang bahagi ng Aurora, Dilasag, Kasiguran, Dinalungan, Dipakulaw, Maria Aurora, Baler, San Luis. Huling namataan si Julian sa 125 km southeast ng Basco, Batanes alas 10 ng gabi. Mayroon itong maximum sustained winds na 150 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong aabot sa 187 kilometers per hour, habang kumikilos pa kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. Ang bagyong hulyan ay inaasahang lilipat sa pangkalahatan pakanluran hilagang kanluran hanggang martes ng umaga sa ibabaw ng Balintang at bashi channels. Ayon sa track forecast, maglilandfall ang bagyu o dadaan ng napakalapit sa Batanes sa lunes ng umaga o hapon. Noong martes ng hapon, inaasahang liliko ito ng gusto pahilaga patungo sa Taiwan, kung saan ito ay inaasahang maglilandfall sa martes ng gabi o miyerkules ng umaga. Ito ay liliko sa hilaga-hilagang silangan at lalabas sa ibabaw ng tubig sa silangan ng Taiwan sa miyerkules ng hapon o gabi. Pagkatapos, bibilis ang bagyo sa hilaga-hilagang silangan sa ibabaw ng East China Sea at lalabas sa Philippine Area of Responsibility sa Huwebes. Ilang Local Government Units, LGUs, nitong linggo ang nag-anunsyo ng suspensyon ng klase sa lunes 30 ng Setyembre, dahil sa sama ng panahon na dala ng matinding tropical storm Hulyan. Ang mga klase sa lahat ng antas sa mga sumusunod na lugar ay sinuspinde. Ilocos Sur, Benguet, Batanes, walang face-to-face -face classes Lunes hanggang Martes. Baguio City, walang face-to-face -face classes. Kalayan, Cagayan, walang face-to-face -face classes. Apari, mga pampublikong paaralan sa lahat ng antas hanggang sa karagdagang abiso. Tuo Cagayan, walang face-to-face -face classes. Lallo, Cagayan. Amulung, Cagayan. Baggao, Cagayan. Santa Praxedes, Kagayan. Gataran, Kagayan. Manawag, walang face-to-face -face na klase. La Union, walang face-to-face -face na klase. Abra, walang face-to-face -face na klase. Abulog, Kagayan. Rosales, Pangasinan, walang face-to-face -face classes, Bayambang, Pangasinan. Urdaneta, Pangasinan. Bani, Pangasinan. Malasiki, Pangasinan. Mapandan, Pangasinan, walang face-to-face -face classes. San Fabian, Pangasinan, elementary hanggang high school. Ilocos Norte, Tugigaraw, Cagayan, walang face-to-face -face classes. Peña Blanca, Cagayan. Apayao, Bagong Viscaya. Mangaldan, Pangasinan, walang face-to-face -face classes. Bautista, Pangasinan. Suspendido rin ang trabaho sa mga tanggapan ng gobyerno sa Batanes mula lunes hanggang Martes, at sa Ilocos Sur at La Union sa lunes. Si Julian ay lumakas at naging bagyo noong linggo ng hapon at tinatayang magdadala ng malakas na hangin at mataas na alon sa maraming baybayin sa Hilagang Luzon, sinabi ng State Weather Service. Manatiling nakatutok sa channel na ito para sa iba pang mga updates. Marami po salamat.